Okay, good day everyone. So welcome again sa ating service bay. So meron naman tayong bagong pasyente. Ito ay KXB20 by Custom. And ito ay 20 watts na bass amplifier. Meron siyang 12-inch na speaker. So ang problem nito ay mapapansin nyo naka low volume tayo. And wala tayong input. So power on. So ayan yung problem niya. Okay, so tara, i-repair natin. Okay, so nag-disassemble na natin siya. So ito yung kanyang laman. So ito ay gumagamit ng TDA 2050 na IC. So ito ay 35 to 50 watts ang capability niyang ibigay na output. So yan yung unang-una kong suspect, pero try muna natin test tong capacitor, itong mga diode ko may leaky. So let's go. Tara. Okay, so test naman natin yung ibang parts. So wala naman tayong ibang nakitang sira. So palitan natin tong TDA 2050. Palitan natin to. So let's go. Ito nga pala yung pamalit. So palitan natin siya. Okay, let's go. Okay, so naikabit na natin yung bagong TDA 2050. So, iti-test na natin, assemble natin, then iti-test na natin. Okay? So, ito yung okay, hopefully sana ito yung naging sira niya. Let's go. Okay, so na-assemble na natin siya sa kaha. So, iti-test natin kung okay na siya. Okay, power on. Okay, so hindi na siya nag-hum ng malakas. Tingnan natin kung meron na siyang input. Okay, so tumutunog na siya. So working na siya ulit. So ang naging sira niya lang is ayan lang, TDA 2050 yung pinaka main amp niya. Okay, so i-assemble na natin siya, then inform natin si client na okay na yung kanyang unit. Okay, thank you.